review. It's wine. Wine review. Wine review. Wine is also considered as alak. Technically, ang wine alak yun. Another form of alak. Tama ba? Basta alak, wine, nakakalasing. Ang i-taste test natin ngayon, ang i-review nating alak or wine, Sangria 1852. Maria Clara. Walang drama yan. Ayan. Yun o. Gusto kong makita nyo man to. Ano to eh? Sangria, ayun nakalagay. Maria Clara 1852. An exquisite blend of red wine and citrus fruits. Ooh! Ooh! Product and bottled by Distillery. Basta hindi ko mabasa to. Oldest distillery in the Philippines. Kahit saan naman makakabili ka ng wine. But anyway, may bawas na to kasi... Kasalanan ko. Hindi kasi kayo nagtatanong eh. Nabawasan ko eh. Yeah, but it's still gonna be an Alak review. Hindi kasi kayo nagtatanong eh. Shoutout nga pala sa pinsan ko na nagbigay ito sa amin. Shoutout sa'yo. Kilala mo kung sino ka. Okay, sino ka ba? Hindi kasi kayo nagtatanong eh. Ooh! Ooh! Wine! Iinom pa ako niya mamaya. Ano to? Maria... Ito may description sa likod. Maria Clara Sangria, a delicate red... Ang gulat. Uy! Baka umuulan na doon somewhere. Kaya baka umuulan na dun eh. With delicate red wine with character and a hint of citrus, a healthy and refreshing drink. Enjoy it anytime. Best served at 16 to 18 C. Healthy oh! Bro! Healthy to! A healthy and refreshing drink. Oh, diba? It's healthy! Kasi it's grape! Wow! It's That's grape! Wow! Great! May grape nga dito. May another meaning na siya. Wow! Great! Wow! Great! When I grow up, I will drink wine! taste! Yes. Taste test! Yeah. Putang ina nga. Hindi kasi kayo nagtatanong eh. One last! Uy! Umano yun ano? One last. Nag-join na yung ice sa wine. You know, yun. Nakakatakot yung amoy niya ba? Wine. Nakakatakot nga yung amoy niya. Pag hindi ka sanay uminom, matatakot ka sa amoy. Ba't ako matatakot? Alam mo yun, parang nagbabad ka ng candy sa tubig. Parang Yeah. ganon. Hindi yata siya grapes. Kasi parang iba yung lasa ng grapes eh. Or baka napaka-minimal lang talaga ng flavor niya. Basta ano to, pinaghalong red wine daw eh. Ay, Nakalagay din eh. And it's red, so red wine nga. Obvious ba? I like the refreshingness. madali lang siyang maubos. If you like it. Wine review. I love wine. Ito yung shortest wine review natin, no? Obvious ba? Bawal ubusin. Ako to. Pwede ka uminom, huwag mo na ubusin. Okay, sige. Iinom ka pa uli mamaya. Yan. Kailangan din mauubos ha. Oo, okay na yan. Hindi ko lang uubusin. Mamaya, bawal maubos yan. Okay, sige. Ayun yun, may pake sa inyo. Oo. Diba? Hindi naman kasi sa pinagbabawal kayo, nililimitahan lang kayo kasi nga, too much of something is bad. Too much of everything is bad. Wine mango! Ano masasabi mo sa lasa? Kanina mo may recommend to? Anong klaseng tao? Sa mga taong mahilig sa wine, Ano ba? kung beginner drinker ka, go for it. Huwag kang muna Pwede mag-gin. to, no? Yeah, mag-wine ka muna kasi wine is, lower alcohol level ata. Yeah, mababa usually ang wine sa tingin O ko. kaya yung, nireview namin last time, yung nakadelata na sunny. Beer? Oo, pwede beer. Pwede yun. Beer or wine kung beginner drinker ka. Pero kung halimbawa, curious kayo sa alak, sa larangan ng alak, gusto nyo uminom, magandang gateway nyo dun either wine or beer. Pero, Ang beer mas matapang kasi sa wine. So kung gusto nyo may pagkalasa, yung parang wine, I suggest wine talaga. Pag beginner ka, wine talaga. pero kung mga barako kayo,
tulad ko, yung mga barako, pwede beer, no? Pero yung mga beginner talaga na virgin ko Takot sa ka alak, pa, ganun. Like, kabado ka, mag-wine ka lang. wine muna kayo, tapos pagkasanay na kayo, pwede na kayo mag-level up. Kasi iba yung feeling pag nagsimula ka sa beer eh. Kahit maliit na shot lang yan, iba yung effect niya sa'yo. Oh. Kaya mas maganda kung mag-wine ka talaga. Tsaka, balita ko, ang wine nakakalinis daw ng sistema. Kasi may grape nga siya. Sabi ng mga matatanda. Hindi kasi kayo nagtatanong eh. So, I wanna sleep. Let's end the video now. ang para sa akin, ang lasa na parang juice. Na may ano lang, na may amoy ng alak. Parang imagine mo, nag-zest ka tapos alak, wala nang iba. Masarap siya pag on the rocks, mga kaunggoy. Parang ang refreshing lang. Refreshing siya. Alam mo yung mga tipong classy people Ay, doing work and then class. you like, Parang ano. ganun. Ganun, yung mga pangmayaman na ano. Tapos ginagayon nila yan. Maganda nga may wine glass. Hashtag sorry lever! And always don't forget, hashtag drink responsibly. Kahit ano man ang alak na inumin mo, basta alak yan, hashtag drink responsibly tayo, mga kaunggoy. Basta may alak, may balak, May balak. may balak. Like, comment, share, and subscribe. And that's the bottom line. Because our city said so, and Manong Jireh that's the end of the video. And like, share, comment, subscribe, and Shoutout nga pala sa comment of the day. sino kaya yung hype na yan? Wala naman shot piece. Basta shot piece, ayan.